Hi, Kya! Bigyan mo naman ako ng discount. Kya, paying tawad. Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawin ko yung uso ngayon, yung I tried following blah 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 makeup tutorial. So sa akin, napili ko si Vavaeng Marangal. Simulan na natin. Hindi ko alam kasi kung anong editor ng ibang YouTuber na nalalagay nila sa gilid yung video nung ginagaya nila. So sa akin kasi wala akong ganun, kaya ang gagawin ko, ipapasok ko na lang yung clip para makita nyo rin yung gaya ko. Ganun na lang ha, kasi wala akong editor ng iba eh. Guys, it's me again, Michelle Fox, ang inyong Vavaeng Marangal at hindi na nalalaban. Welcome back to my YouTube channel! Hi guys! It's me again, Maris E, ang inyong babaeng walang dangal na nanlalaban. Wala, oy, joke ko lang ha. Kailangan mo mapalingon talaga sila sa'yo. BB cream ang ginagamit kong primer ngayon. BB cream daw yung ginagamit niyang primer. Parang? BB cream? Tama, malagkit talaga. Ang hirap. Hindi pa na. Yung natira, ipahid mo sa kilikili mo para hindi sa braso. Ganyan. Pati daw dito, maglagay. Tapos pala yung kilikili. Ka nag-init sa palengke, iputok pa rin ang makeup mo. Ganon. Huwag kang mag-alinlangan. I-haplak mo lang yung haplak, guys. Ang foundation daw kailangan pack pa rin kahit mainit. Ito na lang gagamitin ko. Kailangan hindi nila mapansin ang pangulubot at pangingitim na dulot ng pagsubok ng buhay. Kailangan daw hindi nila mapansin pangungulubot at pagsubok ng buhay. Wait! Hindi pa makeup pause. Bakla. Napadami yata. So, kailangan magmukhang fresh lang. Kahit siksikan sa palengke, ikaw pa rin ang unahin. Oh, kailangan fresh lang para daw pagsiksikan, ikaw pa rin yung unahin. Kaya so, ang kilay, kailangan yung mukhang mahinahon lang, babaeng marangal. Yung tipong makahingi ka ng tawad, ayan, discount. Ate, pahingi naman ng discount. Ate, pahingi naman ng tawad. Kailangan magmukhang marangal ang ating kilay. Kailangan magmukhang mahinahon ang kilay natin. kailangan daw ang kilay mahinahon lang para makahingi ng discount sa palengke. Kilay na mahinahon lang. Shadow. So, ang eyeshadow, kailangan magmukhang ikaw nagmamay-ari ng palengke. Ganon. Lagay tayo ng blue. O, kailangan daw magmukhang ikaw yung nagmamay-ari ng palengke. Gamit niya blue. Diba? Parang na akong may black eye ah. Ang eyelashes, kailangan nangungusap ang mata para sariwang isda, gulay, at karne ang mabili mo. Yun ang maibibigay nila sa'yo. Nangungusap ang mata mo. So, ayan. Diba? Perfect. Magpo-false eyelashes lang ako off-cam kasi ginawa niya na yung false eyelashes niya. Okay na ba? Baklang bakla na girl.
kakainin na tayong sariwang isda. Magmula ngayon, sanayin mo na yung mga tao sa paligid mo. Napulpak dapat ang bawat eksena ng pamamalengke mo, ganon. So, maglalagay na ako ng eyeliner. Oh, sanayin na. Maglalagay na ako. Mission ko na to. Hindi pwedeng mawala to sa listahan. Tradisyon na daw niya maglagay ng mascara sa kilay. So, gagawin din natin yon. Lagyan din natin sa ibaba. Wait, di pa ako maganda. Nako, huwag kang matakot. Ayan, mag-contour ka lang na mag-contour. Bakit ba? Naku, kahit pa makapala ng makeup mo dyan, wala ka naman nadidihadong tao, di ba? Wala namang masama doon. Sabi niya mag-contour ka, huwag kang matakot. Matakot sa akin kasi natutulog na sila. Kala nila, sangkalan. Blush on! Nako, lalong huwag kang matakot mag-blush on, girl. Ganyan. Basta yung sapat lang, yung tipong kaya mong makahingi ng pasobra. Kuya, pasobrahan mo naman, oh. Ganon. Yung tipong kaya mong makahingi ng pasobra. Kuya, pasobrahan mo naman, oh. Oh, yung tipong sapat lang para makahingi ng pasobra. Kanya, parang maglalagay na ako ng highlighter. So, ayan, dapat nakakaaligagang kagandahan lang. Naku, huwag ka masyado sa highlighter. Baka magmukha kang sapsap niya. Yung tipong tama lang. Huwag mo masyadong pasobrahan. Huwag daw masyado sa highlighter. Baka magmukha daw sapsap. Sexy lang. Ganito. Ganito. Sabi niya, yung lipstick daw, yung tipong pa-sweet lang. Yung gamit niya pink. So, mag-pink din ako. Ang gandang combination, di ba? Blue tsaka pink. Kapagad-labi lahat ng mga gwapong lalaking madadaanan mo. Ganon. Kapakagat-labi na ba yung mga lalaki? At ang outfit. Ayan! Yung outfit. Ayan. Kasi may, ayan na talaga yung kinaya. Hindi na talaga mapilit pa. Wala, nawalan na ako ng hiya. Yung tipong kunyari, galing ka sa gym, galing ka nag-zumba, yung tipong napadaan ka lang sa palengke. Kung siya galing ng Zumba at napadaan ng palengke, ako galing ako sa rampa, umuwi ako ng alas 5, diretso palengke. So, ang hair, kailangan pasabog din. Ayan, ganyan, oh, pasabog, diba? Ayan, ganyan. Pasabog, diba? Lagyan mo ng ano, ng pink na ribbon. Ganyan. So, ayan, trip ko yan, ganyan. Yung ribbon niya pink, kaso wala ko nun. Ito na lang, kinuha ko sa bag ko. Kili-kili ko, huwag nyo nang pansinin. Ganito daw kasi, lang hindi ko matuhog. Ayan, ganyan. In fairness, ang ganda nga. Oo nga, no? Ano na rin ang pink na hikaw para sexy. Bigay. So, wala akong pink na hikaw. Which is better? Eto. So, ito na lang sa ko. Yo! Oh, yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh. And this is the final look. And this is the final look.
Mommy, malaki yung design. Oh, there you have it. Thank you for watching and see you again in the next one. Huwag niyo seryosohin yung mga sinasabi ko sa video na to kasi puro kalokohan lang po yun. So, bye! What you going to with it?